Hello, magandang araw sa ating lahat guys. Ngayong araw, saan nga ba tayo pupunta upang ma-make up naman ng mga disconnected na rotor? Mula po dito sa bayan ng Tayug sa Pangasinan pa rin guys. Pupunta tayo sa isang bayan kung saan dito ginaganap ang isa sa mga festival, ang Talong Festival. Wala nyo kung saan bayan yun guys, no? Hindi tayo dito mag-make up, kundi dito lang ang ating meet up. Ang ating ka-meet up guys ay mula pa sa Santa Barbara sa Pangasinan. O tara, samahan niyo ako. Let's go! Magandang araw Pangasinan! Ang Dongs Download ay bumibili ng mga disconnected Wi-Fi router ng PLDT Fiber, Globe Fiber, Converge, Huawei, ZTE router. Kaysa nakatambak at itapon nyo lang, gawin nyo ng pera, pick up, meet up sa buong 6th District ng Pangasinan at karating na probinsya at bayan. For more information, message us at facebook.com Dongs Download o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel, youtube.com/DongsTV Dial or contact us at 0991-217-3138. Kumakandidato ka ba ngayong eleksyon at naghahanap ka ng dekalidad na voiceover sa iyong pangangampanya? Kahit matalo ka sa eleksyon, panalo ka pa rin sa quality ng voiceover mo. Message na kay Dongs Download or hanapin lamang siya sa Tayog Public Market, Tayog, Pangasinan. Ito na nga guys, no? Nakuha na natin na ating meet up mula sa bayan ng Santa Barbara sa Pangasinan. Pero dito tayo nag-meet up sa bayan kung saan meron yung bagong makdo. Dito sa Umingan, wala nyo kung saan to. Ito yung Talong Festival tuwing may piyesta. Yan, no? Bagong makdo rin yan guys, no? So tara, back to base na tayo guys, no? Ito yung nakuha natin dito. Nasa 26 na piraso. Magandang araw sa inyo lahat guys, no? Ngayon po ay araw ng Huwebes, November 13 po ngayon guys, no? Saan ba aking area ngayon sa pamimili ng mga disconnected na rotor? Mula po dito sa bayan ng Tayug sa Pangasinan, babiyahe ako ng Rosales sa Pangasinan upang mamili na naman ng mga disconnected na rotor ng PLDT Converge. Yung mga hindi pa naayos dyan, ibenta nyo na. So tara guys, samahan nyo ako guys to. Papunta akong Barangay Akop at Barangay Tumana sa Rosales sa Pangasinan. Magandang araw Pangasinan! Ang Dongs Download ay bumibili ng mga disconnected Wi-Fi router ng PLDT Fiber, Globe Fiber, Converge, Huawei, ZTE router. Kaysa nakatambak at itapon nyo lang, gawin nyo ng pera, pick up, meet up sa buong 6th District ng Pangasinan at karating na probinsya at bayan. For more information, message us at facebook.com Dongs Download o kaya mag-subscribe sa aking YouTube channel, youtube.com/DongsTV Dial or contact us at 0991-217-3138. So andito na tayo sa Barangay Akop sa Rosales. Ito na natin nakuha ang disconnected na rotor ng PLDT at Converge. So may Barangay Akop tayo guys, no? So tara, let's go! Pupunta tayo ng Barangay Tumana na naman sa Rosales sa Pangasinan.